Ang sili talaga is part talaga ng Maranao. As in, hilig talaga nila ang maanghang. Nasa Maranao talaga yung mahilig sa maanghang eh. Talagang pag sinabing Maranao, pagkain talaga maanghang. Dito po sa amin, sa Quiapo, pagka sinabing pater o pastil, ito na ang hinahanap, itong pater ni Intan. Ayan. Bali, ako yung talagang nakasanayan nila dito na binabalikan. Sa experience ng lasa nung kumakain sa amin, bukod sa mga iba, ang kumpara nila sa yung piyaparan, yung dilaw, is parang chicken curry. Ngayon naman yung rendang is parang adobo. Medyo may kalayuan lang din. Pero yun lang yung pinakaano nila, malapit daw na lasa. Bali, sa isang araw, ang niluluto namin, ang normal days lang namin nasa 80 to 70 kilo. Pero pagka mga ganitong araw na malakas, mga Friday, ganyan, nasa 100 kilo na kami. 3 kawa yun. Yung sa piyaparan, hinimay, tsaka yung randang. Binabalik-balikan lang kami dito dahil sa, syempre, mura, masarap, tsaka yung, di ko lang sure kung dahil sa ang-ang or minsan yung iba, mahilig din sa manghang kasi nasa Muslim area kami, dahil Muslim kami. Pinagmamalaki ko ang pinaka-special ingredients namin dito sa kaming mga Maranao. Ang tinatawag namin sa kurab o palapa. Ngayon gusto ko matutunan yung gamitin to, panggisa, ayan, para mas lumawak pa yung nito. Para siyang sibuyas pero hindi siya matamis. Para siyang sibuyas pero may konting sipang anghang. Ngayon sa mga nagtatanong, ayan, yung mga sumusubaybay sa akin, nagtatanong sa akin, gusto malaman kung ano yung sekreto ng luto ng pastil namin. Ito talaga yun. Wala nang iba, ito talaga yun. Ngayon, nasa yun na yun kung paano mo tatansyahin, kung paano mo gagamitan ng ingredients, kung paano mo titimplahan, ayan. Pero ito lang talaga ang pinakasekreto sa pastil namin. Bali, ang piyaparan po is Maranao dish. Ang sangkap po niya is turmeric, chicken, tsaka yung nyug na kayod lang. Yung isa naman po, yung chicken randang, ganun din po yun. Nyug siya, tapos chicken. Pero magkaiba nga lang sila ng luto ng piyaparan. Kasi yung randang kasi, yung nyug dun is tinotoasted pa. Tapos nilalagyan din ng sangkap para mas masarap. Bali, ang presyo ng pastil namin is 30 pesos. Dati, 25 lang kami nagsimula. Ngayon, 30 pesos na kasi sa taas na rin ang bilihin eh. Alos lahat 30 po yun. Wala na pong doon. Kahit anong ulam, 30 pesos. Pag pumunta kayo dito sa Quiapo, sana huwag nyo sanang kalimutan kaming dayuhin dito sa pater ni Intan. Ayan. Bukod sa masarap na maanghang pa, mapapalabang kayo dito. Ayan. Tsaka huwag kayong matatakot pumasok dito dahil lahat ng tao dito is friendly. Hindi na tulad ng dati. Ako pala si Gary ang nagluluto ng pater ni Intan. Bali, nag-start kami nitong pagtitinda namin ng pastil na chicken randang tsaka piyaparan since 2009. Ang tinda talaga namin dati is yung dahon-dahon lang. Tapos way back 2020-21 na, doon na nag-boom yung tinatawag na chicken randang. Doon na pumatok sa masa kasi budget meal tsaka masarap. Sa amin po kasi ang tawag dyan is pater pag Maranao. Sa Maguindanao, pastil. Ayan. Ang pagkain po namin dito is pagkain Maranao. Ayan. Yan yung tinatawag na chicken randang tsaka piyaparan. Bali, ang kinagustuhan ng tao sa amin, yung budget meal tsaka yung kanin. Dahil nga sa dilaw, turmeric tsaka yung ulam. Bali, niluluto lang namin siya sa palapa, sibuyas, bawang, gisa-gisa lang. Tapos yun, pinakamahirap dun is yung pakulo tapos marinate. Ayan, tapos may kasamang nyug. Mahirap kasi mainit, tsaka minsan medyo hindi kaya ng katawan dahil sa sobrang araw-araw, maaga kami nagbubukas. Sa akin kasi, ang goal ko lang talaga is makatulong lang sa magulang. Ayun lang talaga yung pinaka-goal ko. Dahil natigil na rin ako sa pag-aaral. Ngayon, parang mas na-focus na lang ako mag-negosyo or tumulong din sa magulang ko. Ayun na lang din yung ginawa ko pambawi.
Halos karamihan din na customer namin is taga dito lang din. Ayan, yung mga estudyante na mga nagre-review, tapos yung mga taga dito lang din. Bonus na rin sa amin pala yung dayuhan yan. Salamat sa inyo yung mga talagang mga legit na mga customer namin na bumabalik-balik talaga. Kilala ko pa kayo. So ayun, pag pumunta kayo dito sa Muslim Town, dito sa Quiapo, is hindi pwedeng hindi nyo tikman itong pastil namin na chicken rendang dito sa Pater ni Intan. Matatagpuan kami dito sa Globo de Oro, Corner Street, Elizondo. Ayan. Pagpasok nyo lang ng Arco, kung makikita nyo bandang pagpasok nyo pangalawang kanto lang po kami. Araw-araw naman po kami bukas. 9 to 10 ng umaga, tapos sa gabi siguro mga 8 to 9 na kami nakakapagsara. Sa isang taon, isang beses lang din kami magsara, kaya wala kaming sara. O everyday open kami. Sabado, Linggo. Ay, nagpapasalamat ako sa mga suki namin dyan, sa mga OG na customer namin dyan. Maraming salamat sa inyo. Tsaka sa mga vlogger na nagpupunta, ayan, kay Lapat Chewy, sila Kanlas, ayan, lahat ng mga, yung team nila Kuya Dex. Ayan. Thank you sa inyo mga boss. Maraming salamat. Ayan, sa mga hindi pa nakakatikim, pumunta na kayo rito, dito sa Pater ni Intan, dito sa Quiapo, Muslim Town. Magsasabaw na ito mamaya. Sige. Yan sir, ano naman po yan? Magkano? Ito ang palapag. Siya maanghang. Hindi naman.